morning guys! Eto na naman ako sa inyong harapan. Magluluto ako ngayon ng pizza. Last time na ginawa ko ay homemade pizza sauce. So ngayon gagawa na ako ng pizza. Panoorin nyo kung paano ko gawin. Bye! A few moments later. Yan, medyo brown lang natin. Tapos yung flour natin, yung dough natin is double size. Ating mga ingredients guys, yung ginawa kong tomato paste, chicken, yung ginawa kong chicken, saka olives, yan, tapos ang ating bell
pepper. Bell pepper. Tapos, ang ating white onion. White onion po. And then, ang ating jalapeno. Jalapeno, optional lang to sa mga gusto ng maanghang. Then, mozzarella cheese. Ayan, mozzarella. Ayan guys, pag ako gumagawa nito, inuuna ko ang mozzarella. Lalagyan natin ng mozzarella sa ilalim. Ayan, para lami siya ba? Lami! Lami! Tapos ang chicken. Chicken ang sunod ko dyan. Chicken. Yan, ito ang pizza ng ano, pang matanda ito, pang matanda. Kasi may mga gulay. Mga bata kasi hindi kumakain ng gulay. Magluto ako ng ganyan, tatanggalin nila. O, so useless. Di, lahat hiwalay. Pang matanda yan, meron pang bata. Diba? Yan, bell pepper, bell pepper. Kasi kinakain nila yan eh. Bell pepper na hilaw, sibuyas na hilaw. Kahit di maluto yung nasa taas, okay lang. Yan, kinakain nilang olive na ganyan. Yan. O, diba? Sino kaya yung gumagawa na yan? Ako yan guys, ako yan. Yan, jalapeno. Sila kasi mahilig sa maanghang, kaya nilalagyan ko siya ng jalapeno. Yan, optional lang yan. Kung gusto ng may manghang, pwedeng wala. Diba? Then, cheese again. Mozzarella cheese again. Ayan, mozzarella. Mas maraming cheese, mas masarap ang pizza, darling. Ano ba nangyayari sa akin? Yan, ito naman pang bata naman to. Puro lang to chicken. Pangbata ang pizza na itet. Ito meron siyang ano, cheddar cheese. Cheddar cheese, nilagyan ko siya dyan ng cheddar cheese para mas masarap, mas malasa. Yan, mozzarella cheese again. Try nyo to guys. Yung ginawa ko na what's this? Homemade pizza sauce. Napaka-affordable. Napakasarap. Gayahin nyo lang yung ginawa ko na yon. Lagyan nyo ng medyo sugar na konti para medyo, alam niyo yung style na gano'n. Gusto nila yung ganyan. Yan dito. Gusto nila. Yan. Cheese again. Cheese. A few moments Thank you later. for watching, guys. Love you, love you. Please subscribe to my channel, everyone. Thank you for watching. Mwah, mwah, choo, choo.